Everyone, it's me Ligaya and welcome back to our channel. For today's video guys, may panibago na naman tayong vlog. And for today's video is we are going to construct naman, yes. Nakaraan farmer tayo, ngayon constructor na naman tayo. Yes, kasi magpapaayos po kami ng aming bahay. Magpa-renovate po kami ng aming bahay. And ayan po, maghahalo po tayo ng ating simento. Graba. Maghahalo tayo ng simento and that's my brother. Yes. Hello. Hello po sa inyo lahat. Kumusta po kayo? Siyempre okay lang kayo. Salamat nga po pala sa mga nanood ng ating videos. Recently, nag-upload ako ng ating video, ang Farmer for a Day. And now, yes, set up muna natin here kasi magapala tayo. Wala tayong ring light. So, ayan. So, ayan. Hello, hello. So yun guys, ito yung bahay ni Lula, tapos ito yung bahay namin. So ito yung ikakabitan ng semento kasi nga ano na siya, papasimento na. Pero kalahati pa lang. Yay! Simentado ng ating house. At hindi na mahirapan si mother. Yung tindahan po yun guys, ayos natin. Ay! Maluwag. Wala pa ba? Lip lang. So guys, nag-request ng kapatid ko, dalhin ko doon para mag-extra siya. So dadalhin natin siya doon. So ito po yung bahay namin. Yes. Sus. So yun po yung ipapaayos sa aming bahay. Kilala mo si ano? Si. Hi! Yan. Okay? Gusto niya daw mag-epal. So ayan. Ito po yung Hello Blocks. And ito po si Mother Sitang. Ayan po si Father. Daddy! Huwag pinag-anghil ka. Ayan po. Ito po yung bahay na ipapaayos namin. Half. Ayan po. May pa second floor po kami. Second floor yung tawag dyan. Pero isa lang yung, dalawa lang yung poste. Suna. So ito yun, yung papagawa, yung tindahan namin. So kalahati simento and kalahati hardiflex. And yan, si nanay, si tatay, yung kapatid kong pangalawa din, ito si mother. Yan o. Yan. Yan po si nanay o. Okay. So ayan na guys, yung hollow blocks. Hinakot na namin. Nakabit na rin ito nakaraan. So, ito na naman ulit dito sa harap. Yan. Siya daw naghakot ng hollow blocks. Ano masasabi mo? Hirap. Wow, may muscle ka na dyan. May muscle ka dyan, Ziz. Ito ang aming bahay. Wait lang guys, may magpapalulo. Saglit. So, yan na po. Inalo na po yung baras. Hindi pa po. Oh. Okay. Si Father, super busy. Isa kasi siyang magiting na construction worker. At ito ang aking kapatid. Hi, sis. Sis, sino ka dyan? So, ayan po. Ihalo na po ang tubig. Wow! Tara. So, halo na yung graba, yung fine stone. Tama ba? Fine stone.
sa buhangin, tapos graba, tapos lalagyan siya ng tubig. Ayan siya guys. Tapos ihalo na. So after nyan, si mother maglalagay siya ng tubig. Maglalagay siya ng tubig sa baras. Basta. Then after nyan, ihalo mo na siya. Tapos yan yung ilalagay sa hollow blocks. Ayan. Ganyan daw po yung proper na paghalo. Tay sarap. Ayan! Sinanay abi nag-agi. Makita yun sa Uy, may camera dapat mabait ka lang. May camera dapat mabait ka lang. So ayan guys, update ko kayo mamaya kung anong ganap. Bye-bye. Wow! Sinahalo na nga namin yung cement na yung graba. Kasi yun yung ikakabit mamaya sa hollow blocks para yung magiging, ano ba tawag doon? Base? Basta ganun. Diba? Ang galing ng kapatid ko kasi siya dati, construction worker. So parang may experience na siya dati. May experience na siya dati. Kasi lang parang naglugaw. Tulang. So again, habang hinihintay natin, diba? Ganda. Yeah. Habang hinihintay natin mga setup doon lahat, so magkakaroon muna kami ng games and tanungan. Tanungan challenge. Kunyari, itatanong ko kung sino yung pango sa amin, kukutusan na ganun. Ganun. Alam na. Ginalingan. Wow. So, bawal ang pikon dito kasi alam niyo naman na sa social media tayo, pikon? diba? Speaking of pikon, it's 101% pikon. Sige, go. Sino magtatanong? Ako. Dito tayo. Dito, pila-pila. Sino ang maganda? Ayan, gano'n. Sige, go. Ang unang tanong. Sino ang maputi? Ako na lang, magano sa sarili. Ako na lang. Okay. So, sino ang mataba? Sino ang pimpolsin? Hoy, sorry. Wala mga. Sino ang mukhang matanda? So yun guys, hindi na siya tanungan challenge, bugbugan challenge na ba ito? Yan guys, tapos na kami mag-game and ito ulit. Hahakotin natin yung hinalong ganito, baras or raba. Hahakotin niya papunta doon.
It's merienda time. Nakamukha kami nanay. Tawag Leng. Baka si Busing yun. Baka pa. Basi. Yung si tatay. Saan siya? Sali pa ko dyan? Harap? Bakit si madam? Pa? Grabe yung bigote ko nga. Dito. Ah. Si Boss. Hello, good morning. Kumusta ang pakiramdam natin? Bumibili siya ng ice cream. Papamerienda daw siya kasi nag-labor kami. Patapos na rin. Harap? Nahanap ng bahay ko para sa tindahan. Harap. Patapos na rin. Guys, so ayan, natapos nga po tayo sa ating hanash for today's video, and as you can see, ayan na siya. Charan. Ayun, hanggang doon yan siya. So yan po yung mga kaganapan namin kanina, so we're busy, and it's okay kasi sama-sama naman kami, and kapag sama-sama, kayang-kaya. So ayan, natapos ka agad siya, at ang kalahati niyan is dito grills. Doon sa gilid is hardy flex, tapos dito naman sa kabila hardy flex din. And sana nga matapos na rin namin kaagad. Kapag may budget, mabilis lang yan. Pero kapag wala, ang tabay lang. So ayan. Guys, thank you so much for watching sa aking recent video. At sa mga nag-subscribe po, hindi ko pa po na-check kung sino-sino yung mga nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Pero maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta, because ngayon, meron na po tayong 416 subscribers sa ating YouTube channel, and going to 500 na, mga kahanash. Malapit na lang po tayo matapos. So, ay malapit na natin ma-hit yung requirements ni YouTube. So, ngayon is pupunta kami ng Floridel at kukuha kami ng may kukunin lang kami doon, and babalikan kami agad. So, hindi ko na kayo dadalhin doon, isasama doon. So, ngayon pa lang is magpapaalam na tayo. So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to hit the notification bell, and please subscribe to my YouTube channel para lagi kayong updated sa ating video. Okay? Thank you so much for watching, mga kahanash. I love you. Be careful. So ngayon, be safe kasi lalabas kami. Masyadong mataas yung case ng COVID dito sa amin, pero sana with God, kaya yan. Kapag kasama natin ang God, meron tayong protection. So, bye-bye mga kahanash. I love you.